Tagaytay, let's go! So ayun na, lumakas na yung ulan. Uy, dadahan sir! Ano yan? Ba't nakatingala? Uwi na ako, U-turn na ako. Time check 3:30 AM. Ride out namin from Novaliches. Tagaytay na dis. Siyempre, walang kamatayang General Luis. Siyempre, wala rin kamatayang SB Road. Wow, ganda sa SB oh. Daming ilaw. So, kasama ko ngayon si Achi tsaka si Eric. Kitain pa namin dalawang tropa sa Monterey. Dito lang din sa SB Road. Hindi ko alam kung nandun na sila or kasama kasi 3:30, medyo na late ako ng alis. So, let's see. So, eto na kami. Medyo madilim. Hindi mo na ako magsashot masyado kasi madilim pa, maya-mayang konti. Dito kami sa unang pagsubok ng SB Road. Kinakalmahan ko lang dahil malayo-layo pa to. Hindi pala unang pagsubok, yung huling matarik niya. Ningal na ako agad ah. Uwi na kaya tayo. Tara. Tulad ng dati, Marina Highway. So kakaliwa kami Mindanao up. Di ko alam kung na meron. Anong may na-accident pa yata. Ah, meron nga motor. Sana okay lang siguro yan. So hindi kami dadaan ngayon sa paborito naming footbridge, St. James hanggang Sora. So magdire-diretso kami hanggang dulo, Trinoma at Hampton, Quezon. So ito, nasa dulo na kami ng Mindanao Avenue, Trinoma. Left turn kami pa Agham Road. I mean North Avenue pag left. Tapos right, konti lang right turn para sa Agham Road. So ayan, North Avenue na. So kung nakikita nyo, sa may traffic light lang, sa right turn kami dun. So ayan, kanan na kami, Agham Road. So ito yung dulo ng Agham Road. Pag nag left ka pa circle, right EDSA, tawid Quezon. So ayan, right turn, papuntang Quezon.
Quezon na may bike lane dito eh. Pasko na dito sa Quezon na po. Ang ganda ng mga ilaw sa street, yung mga street lights. Now's the season to be jolly, tra-la-la-la-la-la-la-la-la. Ang lamig, sakto. Pwede na! Ginaw. Time check. 4:12. Quezon Ave. So approaching kami ng crossing ng Gironeta. Ibabaw kami syempre. Pag umilalim ka, mag-aahon ka naman. Eh dito, patag-patag lang. Panayan lang. So ayan, makatawid na. Mga 100-200 meters away, Santo Domingo Church na. Now's the season to be jolly, tra-la-la-la-la-la-la-la. Santo Domingo Church. So simula na ng magandang ilaw sa daan. Para tonda na tayo din Espanya. Sa Manila yata ganito talaga eh. Sa Ross Boulevard din kasi ganyan yung ilaw. Ang galing. Ang galing. Ang galing! Ang galing! So ayan, welcome Rotonda. Pasko ng Pasko na. Say hi! Medyo maliwanag dito oh. Quezon na pa rin kami. Now's the season to be jolly, tra-la-la-la-la-la-la-la. Whoop. Good morning. Good morning. UST. Ikaw lang naman di mabait eh. Joke lang. UST. Anong ba? Anong dalawang burger eh? Gutom ka ba? Seryoso? May dalawang burger ka sa likod? Oo nga no? Ang galing. Ang galing! Ang galing! So medyo madilim ulit yung daan. Approaching namin ng Moraita. Ayan, FEU pag pumasok ka doon. Kaya po kami eh, so dire-diretso lang. Lerma. Ayan na. Turn kami dito, pa Quiapo Church. Or Quiapo. Ito, Lusong Ramsey. Sana lagi Lusong. Ataw man. Quiapo Church. Yes, sir. Post office. So, dito na kami sa entrance ng Intramuros tuloy. Ganda, oh. Ano, nakikita nyo. Try ko lumipat sa kabila habang walang sasakyan. Ganda, oh. Labit mo talaga, Yorme. Lodi bells.
So ayan, left turn Ross Boulevard, pa kilometer 0. Siguro magti-take 10, take 15 lang kami doon. Hinga lang konti. Ay, antayin pala namin isa namin kasama. Limutan ko. So ayan, turning left. Dami natin kapadyak na dito. This moment. Uy, daming tao. Gantong oras. First time ko pumunta ng ganito kaagad dito. Napakaraming tao. Touchdown, kilometer 0. So alis namin kilometer 0. Punta kami MOA muna. Daanan namin yung isang tropa na sa Romantipolo siya. Doon lang yung meet-up point. So Ross Boulevard. Maraming tao na sa kilometer 0. Saya Manila Bay. Tignan ko sana yung Dolomite kung nandun pa eh. Hindi ko sure. PICC. Or brother and diretso yan. Right side na. Left kami. Turn right anytime with care ba dito? So yun, bike lane pa pala. Oh, yun na yung globe. Ayaw ko lang kung kita nyo, pero ayan na yung globe. So we're leaving MOA. Time check 5:30. Ayos na kami. Maraming Tagaytay. Say hi muna oh. Diretso. Diretso. So diretso. Turn right kami na makapagal. Bawal kasi dumaan doon sa bandang Okada eh. Sana doon kami dadaan eh. Pinabalik kami ng guard. Pina-left turn pala. So ayan, kanan kami dito sa may City of Dreams. Makapagal. Turn right. So ilalim kami, tapos magle-left kami doon sa ilalim. Hindi rin ako masyadong familiar dito sa Tagaytay. Umaasa lang din ako sa drawing ko sa Strava kagabi. So let's see kung magkakaligaw-ligaw. Yan naman yung gusto natin, yung adventure. Pero nagpapalusot lang talaga ako. Hindi ko kasi talaga kabisado. Coastal Mall. Lumang Coastal Mall. So diretso pa kami. Next kanto right. Mamaya natin kapadyak. So, nakakanan na kami. Paranaque na to. Yan na sa mga amoy. Tulad ng dati, papabilisin na natin ulit para hindi tayo matagalan pare-parehas. So, let's do it!
traffic light. Kaway, tek-tek muna. Hindi ko alam kung anong meron sa traffic. Argo, lunsod ng Imos. Regroup muna kami. Tayo namin si Achi, siya si Jules. Nawala eh. So ayun, dumating na si Achi. So, mag-mini-stop na talaga kami. Walang 7-Eleven eh. Pwede na this. So, mini-stop. Tayo namin dito sila Eric, Daniel, Jules. Nauna kami ni Hachi. Hindi ko alam kung nasa na sila eh. Waiting. Ayan na sila. Saan sila? Pataon na ka. Asa yung dalawa? Kulang pa. Haminto na sila ng mini-stop? Hanap ng merienda time, yum. Ano na tayo? Las Marinas, Cavite. Time check pala 7 kami dumating, 7 AM. So merienda lang, tapos gin ulit. So yun, tapos kami mag-merienda. Alis na kami. First time ko kanapit yung courier ko. Pinabigat ko talaga siya. Gusto ko nahihirapan eh. Let's go. So ito na ulit. From this point forward, ito na yung tuloy-tuloy na pataas. So tingnan nyo na lang kung paano ako nahirapan. Enjoy!
So, BJ time. Dumating kami 6 tuloy. 8:16. 8:18 na dumating si Eric. Waiting kami kay Achi tsaka kay Jules. Hopefully mabilis. Japan. NANI?! お前はもう死んでいる。 Tunay na lalaki naka-Japan. Oh, BJ muna. Natural. Ang sarap. Legit, tikman mo. Walang sugar. Nasang buko. Asang buko. Siguro mga... Ayan na pala sila. Oh, ang sinasabi niyang malayo. Hi! So, time check. Oras 8:21. So, 5 minutes kami nagantay. Malapit lang pala. Tapsi, thank you te. Dalawa na. Pa nagbe-BJ tayo. Kamustahin natin yung mga kasama natin. Unahin natin to. Kamusta yung pag-akyat mo ng dasma? Nakakaingal. Nakakaingal. So, pero masaya? Yeah. Okay, okay. Next. Kamusta yung pag-akyat mo ng Tagaytay? Masaya. Oo. Hindi kayo hiningal? Ganyan, konti lang. Okay. Konti lang daw, malakas yun. Next. Ito. Malakas-lakas talaga to eh. O, kamusta yung pag-akyat mo ng Tagaytay? Walang gana. Walang gana. Sir. Walang gana. So sa amin, lahat sa amin siya lang yung naka-RV. Oh, ayan. So ito, bago ko lang din kasama to. So kamusta yung pagkakasakit mo ng Tagaytay? Solid. So, pinabasic mo eh. Nag-aaraw Antipolo eh. Ito na, last but not the least, Jules. Kamusta yung Tagaytay mo? Easy lang. Kaya pala nasa huli ka? Okay lang yun. Walang shame doon. Again, walang shame sa paginto or sa magmabagal ha. Walang problema doon. Ang problema, pag pinilit mo, mawawasa ka talaga. So habang nagbi-BJ, ayun, inaabot ng ulan. Tapos biglang pumatak ng ulan. Team sandals muna, muulan eh. So ayan, nakatambak na lahat. Nagpalit ako ng sandals. Dyan shoes ko. Sa mga anik-anik ko. Windbreaker ko, nilabas ko na rin. Para sure, kung titira na kami. Yung mga to, walang pamalit. Walang may dalang cabinet. So dress down na ako. Windbreaker, sandals. Alis na kami. Wala na masyadong ulan. Laban na this. So ayun, sabak na ulit. Sino daw? So di ko alam kung ano pa yung ahon sa silang. Pero alam ko mas mataas pa to. Di ko alam, tas alam ko eh no. Alam mo I mean parang nakita ko kahapon sa mga videos. So tignan natin kung ano mangyayari. Ang lamig, sobra, umambon kasi. So sakto nadala ko yung windbreaker ko. Pag plantita ka rin pala, pwede ka rin pala dito. Ang daming bilihan. So medyo recovery.
929 samgyeopsal. Parang sarap kumain ng samgyeopsal ah. Papawiin ko lahat ng pinadyak ko ah. Tagaytay pa sir. Tagaytay pa sir. An sir, Tagaytay pa. Pasoy muna. So ahon na naman. Kamusta inaan sila? Ahon lang na ahon. Ano yan? Ba't nakatingala? NANI?! お前はもう死んでいる。 Uwi na ako, U-turn na ako. Joke lang. Laban lang. Do it lang tayo. Pero nakatingala talaga eh, oh. Nakakagaling ko lang sa hingal eh. Nakatingala ka na naman. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. So yan na siya. Hindi ko alam kung paano ko bebeluhan. Paalala? Let's go, let's go. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So medyo tumataas na dito sa malalang ahon na to. Ayan na yung view oh. Just do it! Make your dreams come true! Just do it! Some people dream of success while you're gonna wake up and work hard at it. Nothing is impossible! You should get to the point where anyone else would quit, and you're not gonna stop there! No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it! Down gear, pahinga. Game na ulit. Okay, pahinga ulit. Stop giving up. One eternity later.
pahinga while waiting for Achi. Lapit mo ba yung pasela? Nakatali pang gano'n. Alin? Gawa ko dati yun eh. Mahabahin talaga to. Let's go, let's go. So hindi ko alam kung ilang kilometers na lang eh, pero malapit na yung rotonda siguro. Ahon pa more. Nakikita ko na ang rotonda. Ang maganda ang balita. So nauna sa akin sila Eric, David, Jules, tsaka Christian. Ako nasa likod, then si Achi nasa likod ko pa. So parang nakakagana ang laki ng rotonda. Hindi ko lang talaga mapumpa kasi nararamdaman ako sa lower left leg. I mean sa likod ng left leg ko, hindi pala lower. Yun. Ayan na siya. Ito na. Sa rotonda na ni. Yun no. Sakaya sila. Up. Dito tayo. Mas maganda rito sa kabila.
nakarating na kami ng Tagaytay Rotonda, magka-shoutout portion muna na tayo. Unahin natin si Jules. Jules, may gusto ko ba shoutout? Meron. Shoutout sa girlfriend ko. Happy months na. Diyos ko, mansar ko, dito ka. Hindi mo talaga ano yan? Tagaytay. Dito na sa awit. Oy, chika, may nagpapa-shoutout sa'yo last vlog. Sino? Hindi ko alam eh. Basta may yung shoutout sa'yo kasi dito na. Ay na. Shoutout sa'yo kung sino ka mahal. Ang lalaman mo, Jules? Mansar rin yun, nandito ka. Ay, nagpaalam naman. Nagpaalam. Pumayag naman. Ano? Mag 3 days before. Pero pumayag nga, ang tanong. Pumayag. Okay, so safe. Safe ka. Tol, baka may shoutout ka. Shoutout sa asawa ko, lagi akong pinapayagan mag-bike. Oy, sweet naman nun. Sana all. Ikaw tol, baka may shoutout ka. Shoutout din sa misis ko, pinayagan ako. So pag hindi pumayag, hindi mo yung shoutout yun. Siyempre, mahuhuli. Buka kayo. So kakaalis lang namin na Rotonda. Bali, dumating kami doon around 11:30. Ay, no, 10:30 kami dumating. 11:05 kami umalis. Hanggang 35 minutes kami nagpahinga. Ito na kami mahogany para kumain. Bulalo time. Do it. Ay, alam mo, sorry. Sarap na mic. So medyo malayo pa na yung lilikuan namin pa Mahogany Market. Taste pogi muna. So malapit na tayo sa lilikuan. Dun sa may Petron gas station, kanan doon papuntang Mahogany. Pagka maliwa ka, Sky Ranch. So kanan tayo. Ayan, kitang kita, Palandaya. Mali akong dinaanan may ahon palang matinda rito. NANI?! Buti may buwelo kahit pa paano. Tingal talaga. So, may isa pang ahon. At mukhang mas matarik. NANI?! Bagong ay, dito na dito. So galing kami ng Mahogany Market. Kaso sobrang daming tao, ang haba ng pila. So nag-decide kami na humanap na lang ng ibang kakainan. Basta may bulalo. Bulalo is there. So hanap-hanap muna kami, diretso in front namin itong street na to hanggang may matagpuan. So dito na lang muna kami kay Nanay Doris. Goods din naman dito, nakatry ko na dito.
Guseo. Takaw yarn. Nag-aaway pa yung dalawa sa litid. Unang paki sa litid ah. Pahinga muna. Sobrang lakas mo naman pala kumain talaga. Pero payat ako noon. Tapos nung tumaba ako, kumain ako ngayon, makadalawa ako. Puta, parang nakasuso pa. Sana all payat. Weird. Ang weird. Kung kailan ako tumaba. One eternity later. Uwi na. Nag-set up na kami. Ang dumi ng... Dumi ng gulo. Hindi, may tutorial paano ka sisigaw. Oh, tsaka isang pindot mo lang doon, tatlong tunog. Gaganon. Special edition yung nabili ko. Uwi na tayo? Tara na. So, alis na kami dito kay Nanay Doris Bolaluhan. Pasarap yung tambay namin, umiglip kami. Kasi halos lahat sa amin puyat. So time check 3:39. Sarap. May trambayan kami doon na buko. Ay nabuko. Sobrang hangin, walang araw. Tulog ka talaga. So dadaan lang kami sa Sky Ranch, dire-diretso dito. Then uwi na. Doon ulit sa dinaanan. Doon lang kami dadaan. Wala kasi pa alam pang bagong daan. Ay ibang daan. Next time siguro explore ko pa. So papunta sa Sky Ranch may konti-konti ahon pa. Kaso hangin. Shout out to Gavin! Shout out to Gavin daw. Gavin! Sabi ni Hachi. Gavin Casita. So napakalamig. Ginagawa ko. Sinuot ko na yung windbreaker ko kanina, inalis ko pa. Mali. So, medyo traffic. Dami na sasakyan pa uwi. So ayan, Sky Ranch. Sky Ranch kami. Traffic yung tapat ng Sky Ranch eh. So that sums up my adventure pa Tagaytay with Achi and friends. Bali, yung pauwi naman ito, dire-diretso na siyang pababa. Ang sarap, ang saya, ang lamig. So habang bumababa ka, dun mo mas lalong ma-appreciate yung inakyat mo, yung effort mo. So nakakatuwa. Madali na siya pauwi actually. Pwede siyang pang beginner na hindi naman sobrang beginner na beginner. Basta siguro may practice pa rin dapat before you do this. Kasi ako, I started biking October 10. October 10 ako bumili ng bike. Then, mga after a week or two, na-enjoy ko siya. Then, nag-decide na ako na medyo layuan na yung mga binabiyahe ko. So, ayun. May nagtatanong din kasi kung bakit ko ginagawa to. Kung bakit ako nagta-travel ng ganong kalayo. Para sa akin kasi, pag lumayo ako ng lugar, na-appreciate ko yung mga lugar, lalo na pag may magandang view, may masarap na kakainan, yun. Pagkain talaga actually, yun yung mga hinahanap ko. Kasi I love food. Food is life, ika nga nila. Bali, eto, ganito. Fast forward ko na lang yung mga susunod na dadaanan namin. Tapos, kunin ko na rin to opportunity para shoutout yung mga nagpapa-shoutout sa mga previous vlog. Unahin ko na si Mac. Shoutout sa'yo, Mac. Salamat sa pagtangkilit at laging panonood. Thank you so much. Next ko to, si Jeff De Leon. Lagi itong nag-PM sa akin na shoutout ko siya next video. So, nakakalimutan ko palagi. So, ito na. Shoutout sa'yo. Salamat sa pagtangkilik at laging panonood.
Thank you so much din. Shoutout nga rin pala sa tropa kong si Mark Ronquillo. Nag-message siya sa akin na pa-shoutout siya next video. So eto na, shoutout sa'yo. Salamat sa panonood. Shoutout na rin sa mga taong madalas nanonood ng mga uploads ko. Salamat sa tuloy-tuloy na pagsuporta. Sana magstay kayo. Mabuhay kayo. Bale, yung purpose ng vlog na to is para mapakita ko sa mga gusto palang bumili ng bike or nag-uumpisa palang din mag-bike katulad ko. Hindi naman ako experienced na biker na yun nga, kaya na sinabi ko kanina, kakasimula ko lang mag-bike. So, ang purpose nito, para lang makita nyo kung ano yung mga pinagdadaanan na actual na pag-akyat sa ibang lugar o pagpunta sa ibang lugar na mas malayo, yung mga challenges. So, sinishare ko lang yung journey ko. So, sana na-enjoy nyo. So dito ko na rin tatapusin yung video. Salamat sa panonood, salamat sa pagsuporta. Sana wag niyong kakalimutan mag-subscribe kung nanonood kayo ngayon. Mag-like na rin kayo and mag-comment kung trip nyo lang naman. Kung hindi nyo naman trip yung video ko, pwede nyo rin dislike, walang problema yun. So yun lang, bye-bye! Ano yun? Saan na platan sa Eric? Hataw ka kasi masyado, men. Parang kang si Mr. Pure Energy. Ayaw si Hataw man. Nauwi din. Yes. Thank you. Okay, men. Ingat ya. Okay. Next time. Okay. Kaya pa. Oh, konti na lang. Ngayon ka pa ba susuko? Huwag ka susuko, men. Pre, pabook ka ng Grab. Ako tricycle. Ingat, ingat. Ako na dyan, dito na lang. Oo, para barahid konti.